Yung gasolina 130. Bali ano yan? Bilangin mo na lang. Luminaw na. Ayan, susubukan ng inuman ni Kuya Tugsok yung tubig sa ano, puso. Ano? Matamis. Okay? Matamis? Matamis, malamig pati. Ano pa ako yun? Ako. Ang pwede nila. Yung mga pa ako nato na. Nakali mo. Sali. Nakali mo. Nakali mo. Nakali mo. Matilig na lang. Duit ba sa akin? Sa ako sa buwan. Pero matilig na lang. Sa Manila ka makakahanap ng magagandang babae. Wag ngayon lang, bili out mo ngayon, bubuli naman. Grabe nga, naturang ka din nangyari ngayon yan ah. Gusto mo na, sabihin mo na sa amin na trabaho.
Ayan po at luminaw na siya. Oo. Ayan na. Lumilinaw na. At nag-automatic siya. Automatic na nabubuhay, automatic na namamatay kapag puno na. Nasa 40. Hindi nga umabot ng 40. Yung pinakang pressure niya. Dapat pala binutasan din dito. Hindi ko naisipan. Yung wire. Para hindi yung sa bintana eh. Para sarado. Kuya mo na lang. May simento pa naman dyan eh. Kasi lagyan PVC. Oh. Napupunta dyan. Nakabutas pala. Pero ako Ayan. Di ko luminaw na. Ayan, susubukan ng inuman ni Kuya Tugsok yung tubig sa ano. Gusto ano? Matamis. Okay? Matamis? Malamig, malamig pati. Sinubukan niya na po na inuman. Yung galing dyan sa ano. Parang galing Kasi dapat daw, sabi niya kahapon, siya yung unang iinom. Ayun, sinubukan na. Ngayon, dinubukan ko na talaga. Parang mineral. Parang gawa sa kuwan. Alkalay. Ano? Uwi na o magpapalinaw muna tayo. Huwag na ta. Magkuha ka dyan. Ay, pupunta ka dyan. Divisory. Ayan po, time check. 3:17. Bali nga po, tapos na sila. Tapos na magawa dito sa bahay sila. Katugsok, nakailang araw din sila, naka-3. Yung paggawa ng gripo, yung pagtanim ng PVC, paghukay, bali nabayaran ko na yun. Nabayaran ko na nung una. Tapos, bali yung di ko pa nababayaran yung yung paglagay ng gripo, tapos yung pag-layout nito, pag-assemble, yun lang di pa nababayaran. Kaso yung pagbayad ko nung pagbarilan nila, paghanap ng tubig, ay di ko na yun nabidyohan. Nabigay ko na yun sa kanya. Dito na nga pala sila sa sa harap. Ayan, Katugsok, resibihin mo ang yung premium. Premium. Oo. Oh. Yung gasolina 130. Bali ano yan? Bilangin mo lang. Ito na ito bilang. Oo. Okay na, quits na. Oo. Yan na lang yung kulang eh. Yung bayad na ako nun, di ba? Bayad na. O, sige, salamat. Hindi na kayo mapapigil. Kaya mo na kasi may pupuntahan pa. O, sige. Baka dito. Maraming salamat. Daan kami dito mamaya. Oh. Salamat. Sa mga kunin namin, salamat po. Ayun talaga. Maraming salamat talaga. Walang kasawan. Pasalamat. Ingat kayo. Ano yan? Ano dyan? Pinsan ninyo? Pinsan ninyo? Bilasin ko. Abilas. Oo, ito bilasin ko. Ligay ka mo saan? Makuwasan. Dalawa na ni Juan. Pikachu. Oo. Sige, sige. Ingat, ingat. Ayun, na sila. Paalis na sila. Yun. Inaayaan lang namin na mag-agos yung tubig para luminaw talaga. Sabi ni Kuya Tugsok, yung ganito raw kasi yan, kasi bago pa, lilinaw tas lalabo, lilinaw tas lalabo. Hayaan lang natin. Medyo lumilinaw na siya.
muna tayo ng mga balde. Bigyan natin ng mga balde kasi natatapon din naman yung tubig. Wala ko nga kami yung basahan kasi hindi natutuloy. Ha? Yung basahan sana. Mga rin? Yung basahan. Kasi hindi ko natutuloy. Bukas maglaba. Pwede naman yung panlaba. Hmm? Pwede naman yung panlaba. Banlawan ko na kaya? Ayun. Ayun. Para... Ha? Baka lang. Natupad na yung pangarap mo, matagal ng pangarap. At salamat sa nagtupad ng pangarap. Yung pangarap mo. Mamaya, yung sa taas na lang buksan. Yung? Sa lababo na lang buksan para yung ano, tubig dyan na matapon. Ito mo lang pag umuulan nga. Para malinis mo lang na. Kape ay. Ha? Ingat kape. Busog pa, pinapagabi ko. Ay, papuntan sila. Yan, nagkakay ko yung ano, pili. Pili na. Bubulad. Para ibilad. Para pag uwi ni Bian ng sa December. Ano? Okay pa to. Gagawin ko itong mamatamisin pang palaman sa tinapay. Tuwagin sa amin santan. Tuwang-tuwa yung anak namin pag-uwi. Kasi araw-araw nagtatanong. Yan, oh. Tawagin mo si Bebe. Hmm? Tawagin mo si Bebe. Nandyan na? Wala pa. Sabi na ka na, bigla-bigla. Wala. Okay, kumusta? Ano? Ano? Ano ang sabi mo? Yung CR. Subukan mo sa CR. CR. Wait, tama. Happy? Happy talaga siya, oh. Ano? Happy? Ano? Okay? Masaya ka? Paano yung sayo mo? Masaya siya kasi ano na siya. Pwede na siya Baka- maghugas. Pwede na siya maghugas ng plato. Baka nang makaamoy pa ako ng mga panghi dyan sa CR. Yeah.